Bye-bye. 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 Wala si Andres? Ay, saglit lang. Kailangan ko muna pala magpa-check ng bag. Ay. Chip. Sa rekomendasyon ni Dr. Jaime Galvez Tanzapuro, nais niyang magkaroon ng National Comprehensive Plan ng gobyerno para tuluyan maresolbahan ang COVID-19. Mas matindihan niya ang iba pang mga virus tulad ng SARS at MERS-CoV. Subalit dahil nakapaparada doon sa ano, gate 4. ay blanco ang otoridad. Tapunin mo lang. Magkagamot sa ngayon at pagkonsiderasyon ng nais ni Galvez Tanza mahigit iskuring gamot. Doon ka lang sa harap ng gate 3. Kung malapit doon. Maging ligtas, Oo. epektibo at madaling ibigay sa lahat. Oo, Ang gamot sa bakuna kontra COVID-19 ang magsisilbing exit entry ng pagtulog laban sa patay sa kanila. Isang buwang pag-ayuno o fasting. Maliban sa fasting, ang Ramadan para sa mga kapatid na Muslim ay banal na buwan ng pagdarasal at pagtulong sa mga may hirap. Ginagawa na ng paraan ng Department of Tourism upang matulungan makauwi ang mga na-stranded na biyahero o turista dahil ng enhanced community quarantine. Ayon kay DOT Secretary Bernadette Romulo Aquia, personal siyang makikipag-usap sa lokal na pamahalaan upang tulungan makauwi ang ilang turista. Sinabi rin ng kalihim na siya mismo ay nais na niyang ayusin ang problema sa mga na-stranded na turista. Dagdag pa ni Puyat, maging ang kanyang anak na si Vito na nasa Palawan ngayon ay hindi rin makauwi. Bunsod ng CQ. Pinakamataas na itala ang cybercrime na krimen sa bansa ngayong hihira ng enhanced community quarantine. Nasa online din kasi ngayon yung mga kriminal at saka mga manloloko. Tama. Nakatatanggap ng email ang biktima mula sa nagpapanggap na financial institutions account information at magugulat na lamang ang biktima dahil ayun, nalimas na ang laman ng kanyang bank account. Nako. Putik na yan. Ito ang pagdami ng mga websites na humihingi ng account information at eto na, donasyon para sa COVID-19. Sa unang linggo ng Mayo, magagamit na ang malaking testing lab sa Central Luzon na kayang mag-test ng mula 3 hanggang 5,000 COVID-19 samples. Ayon sa DOH, proyekto ang testing lab ng Asian Development Bank na Vapor na pa may ako. tutulong para mabawasan ang samples O, inano na din kanina. Sa ngayon, mayroon ng Eh kaso hanggang May 15 na lang yung ID ko eh. Wala akong MBI. 2019 lang yun nandoon. At yan po, Kuya Benji, Ano sabi? Yan ang pabunga ng ating balita. Ano ako doon kay ma'am? Oo nga pala, Ramadan ha. bukas ba yun? Bukas, Biyernes. Yung hindi ba expired na? Kailan na expired? 2019 yun eh. Para sa mga kapatid nating Muslim. Kaya lang parang Hindi, ang mangyayari dyan, pagkatapos ng ano, pagkatapos na lang. Ano bang Wala namang bukas na yung biya. Bukas ba yun? Tomorrow is bukas ang simula. 24th. May 15 kasi yung ano ko eh. So yung mga Monthly pass kasi eh. usually dyan sa may Luneta Grandstand. Kung hindi extend yung ano, mass gathering eh. kung maya na si Duterte. Pero ano yun, yung
parang konti na, minima. Bukas may bubuksan na mga ano, tulad din din natin mga Kristiyano, ang churches Yung mga natin may ngayon, mga church kaso services lang sa siguro, online dun na rin, kita. online. Pwede kang manood Medyo ng misa ano yung para sa ibang mga area. Christians, born again Christians Dun naman, may mahigpit pag maraming mga preachings sa online. Magsubmit ng litrato ng pamilya, Mhm. tapos nilalagay sa mga pews. Yun, no? Dapat ngayon pa lang nasa Mga kargweda. Pinakagano nagiinom mo rin, ano? Pinakagano nagiinom, ano? Hindi tayo makainom. Oo. Lang. Tayong ano ba? Ikorban pa. Walang ano, walang reto. Kadiyo. Kahit din, wala mainom. Hindi. Wala ka. Normal na araw. Pag diyo, mundo. Yun. Dumating na ba yun natin? Wala ba? Okay, meron na yung mga check and booking. Hindi, bigyan chicks natin ba? Ano? Nakita mo sa akin naman sa paraan? Dumating na rin. Lockdown list. Meron na, nasa quiet. Lockdown. Diyan pa na ano yun. Yung sinama ko sa inyo, Oo. nakauwi na yun. Wala na nga akong contact doon. Wala ka na kontak mo? Did you think that your smile could hide what's on your mind? No matter how I try, Doon, pag puro regular, wala nang kasakay ng provider. Oo, pila doon. Oo nga, pila. Pinakahuli ko eh. Doon sa- Mamaya pa yun sila mga 4:30 makakasakay lahat. Sa quarantine, di ba? Yung ginawa ng mayor doon. Mamaya pa yun. Pagka naubos yung mga regular doon sa dulo. Puno yan eh. Minsan, pagkahanap si Juan ko, si Rolly. Si Rolly Transport. Oo. Papate na dito eh. Sasakay ko. Sige na, sakay ka na dito. Sabi niya, sige na. Wala, 4 pa yun. Dahil doon ang takbo eh. Dati doon yung tatakbo dyan. Para sinabihan ng ako. Speed limit dito eh. Oo nga. 20 lang natin ko eh. 20 lang? Oo, tapos may mga towing dito eh. May mga aircraft dito eh. Malapit ka sa aircraft. 20 ang takbo. Kamali ka yan, hindi pinasa, hindi ano. 2,000 yun, violation. Hindi, yung biglang mawala yung preno tapos nasa
sir, baka sa aircraft kaya pinatak ko eh. Nagkatuwala ang dumiretso, no? Oo. Tapos na wala yung isang connect mo Maribela. Naka, ay, tiyo. Kahit anong gawin mo, wala. Dimer direct, patay niya. Marami.